That's our soup for the day. Yum, yum. Another soup. My life is soup. Alright. Yes! Ito na yung soup na ginawa natin today. Try natin. Ang sarap. Yan. So call the number on your screen right now to see if your doctor is in our network. To find out Comfort food ko itong soup. get our free decision guide. Human, a more human way to help you. Sarap. Ano to siya? Radish. May radish, may zucchini, may bean sprout, may green onions, may of course yung maninipis na meat. Sobra sa mga niluluto ko last few days ago. Tsaka ito lang. At saka itong noodles.
At saka yung paste na nakita nyo kanina, yun. Kung makabili ako ng ganun. Kasi dapat dipping sauce. Pero instead na didip mo yung mga kakainin nyo, halo nyo lang sa sabaw. Which is sumarap yung sabaw. Yes. Alright? So, yun ang tip natin pag kahit nakalagay doon dipping sauce o marinated. Yung mga pang-marinate na sauce, pwede din gawin natin ng panghalo na natin kung gusto natin gumawa ng soup. You can make any ideas na hindi lang kailangan naging dipping sauce or marinated sauce. Magagawa man yun ng paraan. Kaya doon ako ang eksperto sa mga ganito na hindi na kailangan marami pang dito, ganyan, sauce. Diretso na lang. Alright? Okay, have a good day and I'm gonna continue eating my lunch and so good. Alright? So, wala lang akong nilagay dito. Yung dipping sauce na yun, nakita nyo? Yung nilagay ko nung first, nilagay halo sa tubig. Tapos, yung konting asin. Oh, that's it. Wala nang iba. Alright? So, see you.